Ayun po mga kalingap, isang mapagpalang gabi sa atin lahat. Mga kalingap, ngayon nandito tayo ngayon sa Jollibee. Kaso kalalapit ko lang po ay sinabihan na po tayo ng guard na wala pa raw pong available na chicken. Niyo Marimar, saan kaya tayo nito maghahanap? Kasi po mga kalingap, meron pong nagbigay ng pang dinner natin. Salamat po kay Ate Luminada TV at kay Ate Ami. Thank you po ate. Ngayon po pa lang namin mabibili ang dinner namin kasi kagabi po nandun po kami kay Sir Olives. Dapat kagabi po yung dinner namin. Kaso invite si Sir Olives kaya ngayon lang namin gagawin. Pero ang ano nito mga kalingap ay wala na pong chicken. Gusto nila chicken. Try ko po sa ibang tindahan mga kalingap po, sa ibang Jollibee. Dalawang Jollibee dito tsaka McDo. Ang ano naman kalaban natin mga kalingap ay naulan. Oh, grabe oh. Ang lakas ng ulan oh. Ano ang payo? Pwede ba namin dala ng ambulan tayo dito. Kaya pwede natin kainin ngayon. Siguro maghanap muna ako mga kalingap. Pag wala, baka chicken inasal na lang po. Samahan niyo po ako mga kalingap. Tara po. Ayun po mga kalingap, dito tayo sa binalot na punta. Wala na tayong napuntahan sa Jollibee. Kaya dito tayo. Yan po ang menu nila mga kalingap. So okay po dito sa atid na. Pag may mga lakad sila ate, dito po nabili ng pagkain. Binalot. Ang sarap. May chicken siya, inasal. Miss, ano nga? Ano bang ano? Yung binalot, magkano yan? 95. Pag iba-ibahin mo lang, bali 7 order. Oo. May bangus. Tapos may chicken. Ano pa bang ibang kasama dyan? Ha? Chicken. Oo. May tapos or request po. Adobo, Bicol Express, tulik, ang pork teriyaki. Ilan pala na lista mo? 2 pa lang po. Isang bangus, isang chicken po. Mabuhay po! Gawin mo yung bangus, 3. 3 bangus, sir. Ilang chicken po? Yung chicken, 4 na. 4 na chicken. Bali 7 na po. Oo. 600 So mga kalinga. Magkano? 665 po. Ilang minuto? Mga 10 minutes, sir. 10 minutes daw po mga kalinga. Dito na tayo. May Para. 5 pesos lang po kayo, sir? Wala miss. Wala po. Wala. 2 piso lang to. Ayun po mga kalingap no. Medyo mura kasi yung binalot eh. May sobra pa tayo. Ang gagawin natin, bibili tayo ng pizza. Para may panghimagas ang ating mga sir. Ang ating mga idol. Sukli ko na to. Pwede baldaanan ko na lang. Salamat. Ito po mga kalingap, kuha tayo ng pizza para panghimagas. Oo. Bumili tayo kay ate. Hawaiian at saka isang overload. Bali 2 box. Kasi po yung binalot natin medyo konti. At least merong pang O diba? Salamat po ulit kay Ate Luminada TV. Thank you ate. Kay Ate Ami, salamat po te. Ito na. Kakain na po ang mga pogi at maganda. Doon po kami lahat sa lighthouse magkakainan. Yan na yun ate. Hindi pa ba? Wala ko, ang bilis eh. Shoutout pala kay ate ng pangalan mo te. Bakit naman, sir? Ano yan? Naka-vlog po kayo te. Yeah. Oo nga. Pwede mong i-promote ang iyong paninda. Oo. Mababa lang po ako maningil. Joke lang po yun mga kalingap no. At pag uwi po natin, andun na po yung binalot natin ay mabdadaanan ko na lang. Ito ang hihintayin ko. Para pagdating doon, nakakain na kami sa lighthouse. Yun po mga kalingap, nagugutom na rin po ako eh. Shoutout po sa lahat. Magandang gabi po. Mali po, salamat po kay Ate Luminada TV. Thank you po ate. Mga kalingap, pag libre po kayo, pwede niyo pong dalawin si Ate Luminada no? At kay Ate Ami, salamat po. Yan po yung pangalan ng Mamitas Pizza. Parang ang sarap nga po no. Totoo kaya?
na masarap. Abangan natin mga kalingap yung sa ating pagkain mamaya, no? Ito na po mga kalingap ang ating in-order na pizza. Kukunin na lang natin ngayon naman dun yung binalot dun sa kabilang tindahan para makauwi na po tayo, mahapdi na po ang aking tiyan. Tara po mga kalingap, samahan niyo po ako. Doon lang po sa kabilang kanto yun. Ayan na po mga kalingap, dala na po natin ang ating binalot, no? Ayan na po. Ngayon uuwi na tayo para makakain na. Naghihintay na po silang lahat doon, nagugutom na po. Tara po mga kalingap, samahan niyo po ako. Mga kalingap, pauwi na po tayo, no? Dadaan na lang siguro ako sa tindahan para bumili ng soft drinks. Kaya naman sa ating mga special visitor o mga ano po yun, VIP. Mga kalingap, grabe. Medyo madulas po ang kalsada kaya mabagal lang takbo natin dahil maulan-ulan po dito, mahapon. Kaya ano lang tayo, alalay lang, no? Pero alam ko gutom na sila kasi ako ngayon mga kalingap ay gutom na. Mag-taste na lang, nakakauwi na at kakain na po. In-order po natin mga kalingap, pinalot nga, no? Siyempre kasama doon si Dondon. Hindi makakaligtaan natin si Dondon. Tara po mga kalingap, medyo madilim-dilim kasi maulan, tapos tawag dito, ano yung kalsada, madilim din kasi gabi na rin, no? Yan lang talaga. Ay grabe. Salamat po ulit. Walang sawang pagpapasalamat kay Ate Luminada TV, kay Ate Ami. Thank you po. Nabubusog na naman kami. Ay grabe. Thank you po ulit. Mga kalingap, plano sana namin no na kami na ang lalabas sa kain. Kaso yung problema natin doon sa lighthouse, wala pong maiiwan pag lumabas pa kami lahat. Tapos si Dondon, pag malayo ayaw pong sumama. Kaya ang naisip ko ay doon na lang kumain sa lighthouse. Doon na lahat mag-ipon-ipon. Sama sila at Ria at Roda. Sana po mga kalingap, grabe. Nagugutom na talaga ako. Mga kalingap, punta lang tayo sa lighthouse. Magkita-kita ulit, ano? Ito nga, malabo ang ating kalsada. Madilim. Tapos yung aking ilaw sa aking motor ay nagluloko. Mga headlight. Wala pa akong ilaw sa harap. Papansin niyo po, wala. Nagluloko po ang aking ilaw. Mahina talaga. Kailangan ito ipacheck. Medyo pag ganitong maulan, ano pag malakas ang ulan, hindi natin makita yung dadaanan kasi ilaw natin masyado mahina. Tayo ng 1.5 na soft drinks para sa magpang tayo panulak, ika nga, kasi meron na tayong pambara. May may dessert. Ito na po, medyo malapit-lapit na tayo, no? Mga kalingap, doon na tayo magkita-kita sa lighthouse. Mga kalingap, bibili naman po tayo dito ng soft drinks. Oh, binalot lang, walang chicken. Sige na, wala na kayo doon. Pabili. Ay, pala si ate. Di may 1.5 po dyan tayo. Alam gusto mo ate Roda? Royal. Royal tsaka? May sakit to. May sakit ka ata Lalagnat ako. Royal. Tsaka isang may sakit to, may sakit. Lalagnat nga ako. Shoutout guys sa vlog ko, naka-vlog ako. Sure. Mag-vlog ko na yan. Ikaw naman nakikita dyan. Kita yan, sana mo lang wala. Ikaw ang nakikita. Oo. Ikaw na lang yung mag-shoutout. Ay, shoutout po dun sa mga natin VIP. Opo, kuya. Sprite, kuya, Sprite. Nalito na rin si kuya. Kano yan, tay?
na kami. Kanta kayo. Kanta kayo. Mga bata-bata pa naman kayo eh. Yan ako ni. Ano mo ko ng dalawa lang. Ay, tatlo rin. Ay, saan ito drinks ko? Nalayas lang ito drinks ko. Pala wala. Saan sa'yo mo nagsabi to? Ay, may laman pala yung sa'yo. Mga kalingap, nakabili na po tayo ng soft drinks, no? Para kakain na po, nagugutom na talaga si Ate Roda, nakakahiya naman po. Tara po mga kalingap. Kaya Ate Roda? Gutom ka na? Ikaw Ate Ria? Wala. May baong pang kaldero. Ito po mga kalingap ang ating dala. O, ayan o. Tol. Yan yung special yan o. Ay, gusto ko to, puso. Ano Tagalog ito, tol? Ha? Tagalog ito. Tindahon. Akala ko kinilaw mo. Kinilaw yan. Nilagyan niya ng suka. Ay, masarap din po yan. Mga kalingap, meron pa po yan. Meron po tayong dessert. Ano? Ito, binalot? Oo. Kakain po tayo. Meron pa tayo dito sa loob, no? Tapos kaya, kumakit ako sa live ng anak ng mami ng mga Laura. Ito kanta. Ayun na yung bitawan ng cellphone ko. Wala po. Iya po. Iya po mga kalingap, may dessert pa tayo. May pizza pa. Tol, urong dyan tol. Hindi, may pizza pa. May dessert pa yan. Kasi nawawala na naman ang diet. Oo. Ganun talaga. Oo, tawagin na si Dondon. Grabe, oh. Hindi pa ka naka-play. Ayan na. Shoutout ka na. Kain na po mga kalingap. Kaya maraming po salamat sa sponsor ng pagkain kay Ma'am Luminada TV. Ay grabe. O shoutout po Ma'am Luminada TV. Basta kami wala O kain na ikaw. Kumain ka na. Kain na po. Grabe oh. Tuluan, kaon na. Si Dondon. Tapos din doon. Si Dundon. Don! Doon. Si Dondon mga kalingap. Si Dundon yung sinama ni Rab. Ha? Si Dundon? Oo. Sa Bagasbas? Oo, London. Akala ko si Tapos patay doon. Sa'yo nakikinig kasi yung kandi. Hindi naman sa akin nakikinig yung kaya ikaw lalapit. Ano din ako, tol, para may pang-upload ako, tol. Buti lang walang tubig dito. Nakain na po. Mga kalingap, kain po tayo. Don, kaon na ka Don. Oto. Diyan ka Don. Ano yung ito? Papansin ito? Hindi, mamachikin niya may manok. May chicken sa may manok? Oo. Ano mo kay banga? Oo. Aray mo doon, no? Mga kalingap, kain na po tayo. Kain doon. Doon, no? Pili ka lang doon. Ano doon? Yan ang mukha doon. Tol, yung likod mo tol, ang lapad. Ay, sorry. Aray doon, puso. Pero pala nakatutok. Nakatutok 4 oras eh. Kendi! Kendi! Sarap yan doon. Umurong ka ulit para tamaan mo. Ito, nananad dyan si Andy. Kendi, urong ka ng konti. Pusa nga. Sumunod ka ng pusa. Pinagbibidyo ako. Papaurongin ka sana mga kalingap para bagsak ulit yung cellphone ng mali. Umalabog na po. Sira. Ay, hindi. Marami nang pabili. Sira. Don, plato Don. Baka mga, ano tapon, oh. Don, di na may ibutang. Diyan na? Baka matapon. Ay maraming po salamat. Ako mga kalingap, pagkain natin, oh. Tama yan tayo. Ay, grabe. May ice pa din, oh. Ano masasabi mo, Kendi? Ano masasabi mo? Ang masasabi ko, maraming salamat sa grasya Oo. na pinagkaloob. Unang-una sa ating mahal na Panginoon Diyos. Oo. At sa nagkaloob niya kay Ma'am Luminada TV. Tsaka kay, Ano pa? kay Andy Kayaka Vlogs. Maraming po salamat. Kaya hindi kaya ka-vlog. Kumain po ako. Shoutout po sa inyo lahat. Dalawan, ano? Ngiti mo parang nalo ka sa luto. Grabe, oh. Tol. Ano, tol? Ang sarap pala. Ay, Masarap grabe. pa ito lang binalo, tol. Oh, ganun sabi sa'yo eh. Grabe, tol. Binalot? Pag tayo-tayo naman iwan, ano? Ito, kay Don Don. Don, okay kayo? Ay, nakamakain na po si Don Don. Tol, ano masabi mo, tol? Okay kayo. Okay kayo? Lamig kayo. Hindi, may laging may libre na. Sarap pag ganito. Kami tatlong alis. Oo. 4. Tayo naman ang aalis. Tapos nalayas ka Ito pa. lang iwan dito. Mm. Tayo pa lang magtatalak. Bakit yung kamatis buo? Hoy, kumakain. Tama pala. Tama pala sa ya. Ano, para pogi. Ay, grabe.
Sino malakas kaya ngayon kumain? May kanin kayong baon pa, no, te? Meron dito, kanin. Nagtataka kasi naman malakas kumain Hindi, ito. tuloy mo na niya. Yeah. Si Ate Yung puso. Oo. Pahingi ako ng puso. kumain. Tintog lang. Ayaw mo malingkod doon? Doon po, doon. Kain po sa lahat ng ating mga viewers dyan. May pizza pa. Kain po. Siyempre, nakakaya sa iyo tuloy. Ay no. Akin ko lang. Sa kanya, Nako. Gutom talaga. Wawa naman. Hindi gutom talaga ako. Naglaba ako. Wawa naman siya Kuya Andy. Gutom. Tapos ano, wala akong merienda. Bawa naman ulang. Wawa lang. Wawa. Wawa. Tapos yung labahan ko. Wawa lang. Ah, pumunta ka sa bahay, marami yun. No? Naglaba rin kaya ako. Ay, naglaba kami. Wala akong masuot. Dati ko labahan, 1 week yun. Hindi naman dahil sa sapa. Mga taon naman yung danuan. Doon o. Sa unahan. Mga kung nagdagan po kain, durog na lang. Puta. Nagagalit ka. Kapaliwanag na. Kain po, shout out. Masarap kumain pag gutom ka na, no? Oo, na. Ano meron doon? Ha? Namin tumatalon na. Di kanina friends, hindi po yung likod niya dun, nakaupo. Nawakan yung likod niya. Luwakan? Galay mo ko. Hindi nawakan likod ko. Shout out po. Kain tayo. Dun, sa bangko, magkaharap kami. Kapalalan ko. May palala tol. Nangingito. Hindi, may mumu talaga yan dun. Oo. Meron naman talaga dyan. Ano? Diyan nga ako binangungot eh. Uy. Diyan sa kwarto na yung isa. Diyan sa tinutulugan dati ni, Gabi Sera. Yo. Ano dyan? Ganyan ako. Hulog. Hindi ka naman tatabalan nila eh. At ano ibig mong sabihin? Hindi tatalbaan. Hindi maganda. Si Kasado rin eh, binangungot yun dyan. Re-report ko to. May tama. Ano dyan? Bangos. Ano ba mo? Ito yung amin, no? Sa inyo, sino pa nakuha ng bangos? Sa akin baboy. Makati-kati ate. Saan galing ka? Pwede nga ibalik to eh. Walang ilaw dito. Eh, nabawasan na natin. Babalik pa ibuksan na. Dapat ano? Tapusin kasi yun. Turusin kasi yan. Tapos na marinate na. Oo, tapos na marinig na. Paano yung paghawa kanina? Ganyan. Kaya pala kabadong-kabadong. May ano? Ang tao nga. May aftershock. Sinilip ko sa kanina, ganyan siya kagaling. Yung mata niyo. Tapos paggulat. Nakapatras eh. Dito na ako. Ayaw ko nga bukas ng gawin. Ayaw pa patatas pa. Nakayo, bukas yung dito. Ano ako matatakotin? Nakala ka mga Hindi bago nyo. yan. May tao siguro. Binamuksan mo yung ilan sa ano? Diyan sa gate, oh. Wala sila. Wala pa yan. Wala pa. Ang baga. Kanan pa ko. Kuya din. Ano ko nga, gipinit mga abusin nyo. Hindi na pili din ng junior, mahina na talaga kumain yan. Ano na eh. Manong sabi matanda? Junior. Junior. May edad lang. Labaw lang daw ang tumatanda. Kaya nga pag gagasing ganyan, di makalakad. Ay! Ay! Ministro! Wag ganun, wag. Bakit? Gusto nga lang ako? Wag Sabihin kong, sabihin kong umakad. Masyado tumatanda. Ang madalas, Ano sabihin niya? Ang sakit ng ano ko, ng likod ko, ng tuhod ko, ang sakit ng balak. Ano ba? Ang sakit ng balak. Ang dami ng sakit. Ganun talaga, pag junior na. May pikasan pa niya. Oh, meron. May katinggo pa. Tapos, ayun, di ako siya makalabas, may nakitang lalakad din na ano, na sexy, biglang lumas, ang bilis nung lakad ano. Yung may short. Oo, bilis nung lakad. Yun pala ang gamot. Oo, gamot niya. Ay, manunod si Ate Marilo sa yung chismis Ate niya. Marilo, shout out. Huwag mo kasi yung babies to, kapag nag-babies ka. Kaya alam naman na ni Ate Marilu yan. Ang gagawa. Alam ang gawain yan. Kabisado na pala. Oo, kabisado na. Hindi naman tataka siya Ate Marilu. Maganda ka sa Ate Marilo, pang lalaki mas. Oo. Ayaw mo ang gawa. hindi na kuya hindi magtataka. Sabi ko sa kanya,
Marlo, huwag kang magalala sa akin. Kahit kayo apat, tayo kayong buhay, huwag na kang mag-away-away. Bon. Apat talaga. Narinig niyo mga kalingap? Hindi pa, yung apat ko yung mga tutulungan. Kabila-kabila pala rin. Sabi ko sa'yo ay nadudulas ka. Mag-ingat ka sa pagkakalisa. Kaya idol ko si Kuya Andy. Saan ba nahuli yung isda? Ha? Saan nahuli? Buntot! Buntot! Walang joking yun, sir. Wala. Linggo. Walang magalang. Bukas yun. Doon, may kanon pa doon. Ganun. Huwag magsalita ng bisa. Tagalog ba? Ganun lang. Pag kami ng Bicol, baka hindi kami hindi. Sabihin nyo mataas. Mga ganun. Mataas. Taas ang pilay. Mahaba lang nun. Mas malupit doon. Yung hinog na, luto na. Copyright ito. Everyone. Sabi niya everyone. Copyright. Right. Nagaya. Oy, luto na yan. Paano mo luluto? Wala naman Ayaw ko nga. Bakit? Allergy ka na? Para sabihin natin sa pumasak sa tiyan ko eh. Dahil subukan mo ngayon ko yan. Ayun lang. Sumakit. Subukan mo. Yan na yun. Pag sumakit na ibig sabihin sa soft drink siya, nakuha mo na sakit. Parang doktor yan ay. Try mo. Try mo. Kung ayaw mo itabi mo. Hindi nilindog na maalat to. Gumalat. Hindi nga alam kainin eh. Makanya gumalat. Alat eh. Maalat eh. Paborito ni Kuya Teresita yung itlog maalat. Grabe yun, no? Kaya sandok na yan, tol. Kala ko malayo-layo ng camera, lapit na pala. Ang sarap tol. Harap. Sarap tol. Kat. Yung bisngi ko tol, tumataba. Memeng? Yung nakainin, itlog na maalat yan eh. Hoy! May pagkain ka ngayon doon ah. Nagbibigayan na po, nagbibigayan na. Ang kain? Pati si, anong pangalan ng pusa? Akin red. Kindred? Hoy, Kindred! Kindred, ano yan? Matras. Ano naman sinabi sa akin pangalan? Ang masasabi sa akin, pantayin mo pusa, alagaan mo. Anong pangalan yan? Kindred. Kindred. Ay, ano ba gagawin ko yun? Papangalan ko doon, kanya yun. Kindred Kay nga. Kindred. Oo. Yan. Ay, Nagkatwiran. Kindred, hindi yung ano, Kindred. ay pangalan ng Kindred. Kindred. No. Ano pusa? Ano pa pangalan ko doon? Kindred niya? Kung may sinabi sila, ay pangalan ni ano, Juan. Mingming o ano, ay Juan. pwede. Ay, wala pinangalan niya. Hindi, Kindred. Hindi pala pinakilala sa'yo. Ano? Hindi Wala. pinangalan, alagaan ko daw. Iwan lang. Iniwan lang niya, palagaan ko raw. Hindi in-introduce sa'yo na maayos. Oo, hindi. Hindi Kindred ang pangalan. Pag nagtanong, ano pangalan po sa akin, Kindred? Galing talaga ito si Junior. Yan. Kaya si Juan, hindi nakaimik ko. Oh, yan. Ano ba gagawin ko? Wala mas inipin nila yung pangalan. Oo. Pamumroblemahin mo pa. Ay po, sublimahin pa. Kaya nga di ako nagkasalita, pati mong problema. Yan to. Doon. Bigyan mo. Kinaman mo na kayo. Ano ito? Kinakain ito. Ganyan yun ay. Doon yata sa bag ko. Kaya naman ito, inatin niya pala yung pizza. Kumaingay. Yan ang matitira dyan. Ha? Uy, ano yung grande? Ha? Ano yan? Ang laman ito. Uy, sarap niyan. Ay, grabe. Oh, sabi Pisya! Pisya nga. Oh. Oo, ngayon po kayong pisyara eh. Pisya. Ay, grabe oh. Sarap nitong pisya. Mm. Ano pisya? Mukha ko hindi. Ay, makipisya ka na lang. Sumakay ka na lang. Basta pisya. Ay, salamat po sa nagbigay ng grasya. Unang-una sa Panginoon Diyos. Huwag mo natakman ko yan. Para makain yung pisya. Ang takpan para makakain tayo ng pizza. Pisya. Pizza? Oo. Doon, oh. Pisya. Soft drinks doon. Sarap yan sa pag sabi ko sarap. Kaya maisip ko yung mga ito eh. Si Kuya hindi yata nagaganda dito sa gabi. Siya yung nagdilig. Siya nagdiligon. Kakay? Oh. Ano si Kakay yun? Ay bukas ang ilaw. Kakay yun? May ilan na nga. Ano si Kakay yun? Siya ka siya. Sabi niyo, wala dyan yung mga bata. Ang dalawa. Sabi mo walang tao. Hindi. Subuko na yan, malalag pa yan. Yun oh. Hindi oh. Ubus na po. Puntahan niyo yung video niyo. Para pag-aswang. Malalag na oh. Makita na kayo ng aswang.
Kain ng kain. Randy. Ayos na. Hindi, mayroon pa. May isang box pa lang. Ano? Eh, nakakaya, tatago daw eh. Hello. Hindi, kakain na yan. Ano wala kay Udang? Tingnan mo. Ay, Pinabili niyang royal, hindi pa pinabubuksan. magkano yan? Wala nga. Ah, Hmm? magkano na yan? 150. Hmm. Mura. Ano? Mura lang. Bakit ganyan? Hmm. Naaway mo naman sa Candy, uy. Parang ano eh, parang ako yung nanalapang. Nabawi. Dapat tinanong muna kung magkano kilo ng bigas. Pagkano bigas? 55. Oo. May ano ko talaga. Na mahawak pa. mahawak pa. Magkano yung bigas? 55. Ano pa? Binalot. Ha? 99 yung binalot. Di sa amin nga, pag may nakain, naku, wala na pala naman eh. Isa tayo. Binalot 90. 90. Hmm. 150. Magkano na? 150 saka 90. Dito 40. 40. Oh, soft drinks. Hmm. Binitawan. 25 yata yan. Binitawan yung ano niya. Maya naman kayo. Sige mga kalingap, busog na po kami. Sap po. Thank you, Ate Lumina. Sa kaya Ami, salamat po. Wala lang, dilak lang. Mm. Chill-chill. Chill lang daw siya. Ayun po mga kalingap, no, maraming salamat sa inyong panonood sa ating pagkain ngayon. Hindi pala sa atin, sa aming pagkain ngayong gabi. Kasi, salamat po kay Ate Luminada TV. Thank you po kay Ate Ame. Maraming salamat po sa inyo. Ano? At salamat din kay Kuya Andy, nabusog din daw po siya. Ay grabe. Salamat po na maraming. Shout out po sa inyo lahat at Ma'am Luminada TV. Oo. Salamat po, nabusog mo kami. Bukas daw po ulit. Namimihasa. Hindi, papadala naman yun. Okay. Oo. Maraming salamat po ulit sa inyo. No? Thank you. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po. Tanggap ng tanggap. Tutuhanin nyo na. Saka ano po mga kalingap, salamat po kay Ate Ani Haramilya, Kahit wala kay na Ate Ami, kay Ate Summer Girl, Lagay pagkain. kay Ate Janet Johansson, kay Ma'am Jasmine, kay Jeep Kabudi. At kay Sikmaya na rin po, shoutout. Oo. Shoutout po kay Ate Ria, kay Ate Roda, kay Juan, kay Kuya Andy. Sila po yung nasa likod at saka si kay Bro, hindi. Wow! Si Bro Regine. Oo. Maraming salamat po. God bless po mga kalingap. Busog po kami. Oh, Sana grabe. ulitan pa po.